Ang aking bike. Totoo ka dyan. Wow, mga babaeng magaganda. Hihingi kami ng Coke na libre. Sana meron pa. Wow. Wow, nasalo. Pahingi ma'am po. Boss, pwede makagat ko, boss. Salamat. Boss, pwede makagat ko, boss. Thank you. Ay, naku si ano. Cheers! Tabiksi sa kangano. Thank you, Coca-Cola. Tabiksi sa kakuya niya ako. We are model. Modelo kami ng Coca-Cola. Pero wala kaming bayad. So guys. Sige, ang dancer namin sa Oragon. Yeah! Kaya nga ba naglalakad? Sige! Ay, ito na pala. Ito na pala. Ay, ang haba. Wala pa akong pera, pasensya na. Salamat, ma'am. Masyado ka seryoso dyan. Ah, wala na Oragon dyan, balik. Ito naman. Baby! Chay! Kita igwa. Aki ko pati. Ito man para pindang ice drop. Human.